itsura nito nung nag-start tayo. Hindi namin makakalimutan. Hindi nyo makakalimutan. yan. Matagal yung tinirhan yun. Yes. Ready na? Okay. 1, 2, 3, open your eyes. Oh my God! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang re-makeover natin ngayon is this 26 square meter studio unit which is pag na may-ari ni Tere and Rick. So, mother and son sila dito. So, bakit niyo gustong pagawa to? Magulo talaga siya. Hindi Yes. namin alam kung paano siya aayusin na decent yung living namin. Nasistress na ba kayo pareho? Oo, Sa in itsura niya. everyday life. Sakit na siya sa mata. Masakit na sa mata. Originally, ikaw lang yun nandito. Yes. Pero nung nag-aral na siya, nearby college, Yes. nandito na rin siya. Yes, oo. Kaya naging ganito na siya. Kasalanan mo pala eh. Sana mabigay natin yung pangarap nilang calm and cozy na space para magkaroon sila ng peace of mind dito sa bahay. Eto, sobra yung trust niya sa'yo. Ay, thank you. Pinanood daw nila yung mga video, Yeah. di ba? Yeah. Yay, thank you. So, start na natin tong makeover na to. Diba? First day dito sa makeover natin. Ayan na siya. Ayan yung itsura niya ngayon. Ang ginagawa ngayon is nagpipaint ng wall. Tapos, finalize na natin lahat ng design details. Well, mamaya na, dahil di ko pa sinasabi ano yung gagawin. Yan din yung shells. Oo. 120. Yung cabinet. Yung paint color, meron naman isang galon. Basta itong part na to. So, anong function ba yung kailangan niya para dito? Storage. Storage talaga. Number 1 ang Storage storage. talaga. Kasi yung mga gamit. Yung clutter, di ba? Totoo, masakit sa mata, Oo. masakit sa ulo. Ano ba yung mga items na kailangan yung i-store? Ang klase? Ako shoes. Shoes. Daming shoes. Asan na ba siya ngayon, maliban dyan? Meron pa dyan sa Nasa car. Nasa kotse Nasa pala. Obviously, no, lahat ng gamit medyo nasa labas siya ngayon. Kumbaga, functional place for everything. Okay. Tapos yun, separate sleeping Sleeping space space, sana oo. para sa amin dalawa. Kasi ngayon, technically separate, pero yung isang Trundle trundle, bed. hiniwalay mo Yeah, lang. oo, So, medyo mas maayos lang na separate na sleeping Oo, space. oo. Okay. We're here! Ang gulo-gulo na. Na-paint na nila yung ceiling, na-paint na rin yung mga walls. Meron na tayong cabinet na naka-install. Tapos, arrange na natin siya para magkaroon na ng linaw ang buhay. Okay. Ano? Paano ngayon? Ikaw dito, Joshua. Shoe closet. Dito sa may doorway. Okay. Baba mo konti. Sa'yo. Konti pa. Yan. Pagdating naman sa look, anong request? Usually pag gabi, ayaw ko na ng ganyan na Okay. Gusto siya. Ikaw talaga cozy. You like yung very may downtime feel. Accent lights, ganyan. Correct. Yun na may favorite ko, mga accent light. Pero sa design style ba? Like, anong vibe? Basta sa akin lang lahat functionality. Functional. Maging peaceful lang space. Yeah. Ikaw, Since madami rin gamit, Ito, minimalist. step. sa kanya aesthetic, gano'n. Ah. Minimalist, colors, konting accent. Meron ba kayong request? Ako more on neutral colors lang. Neutral. Yeah. Wood. Okay, so neutral and wood. So very ano nga lang to, like calm. Yun yung ano natin. Final day before ng shoot natin bukas sa Treville. Ang dami na namang nagaganap. Let's go! So, meron na tayo ng wall accent natin dito. Nakakabit na yung mga bagay-bagay. Ayun na yung mirror, mga ilaw. Ito na yung mga shelf natin, naka-install na dyan. And, dun sa working area natin. Tapos, ayan na, yung discounted natin na cabinet. Ang ganda! Oh. Kaliwa mo na lang konti. So, kunwari maglalagay naman tayo ng konting artwork, accent na ganyan, meron ba kayong request na mga gusto nyo i-display? It's up to you kung... Yung bagay sa Bagay, ano, oo. dun sa look natin. So, yung bagay dun sa Yeah. calm Oo. feel nito. Wala naman kayo in Ine-entrust particular. na namin sa'yo lahat. Ano yung gagawin Oo. dito? So, ang budget natin para dito is 60,000 pesos. Anong expectations nyo? Expectations nyo? Surprise! Surprise them daw. Tignan natin talaga kung maso-surprise sila sa gagawin natin dito. So, andito na yung ano natin, yung mga pinaprint ko para sa mga ilang frame dyan sa likod ng bed. Set of 3 yan. Ito yung isa. May texture lang, may line na black. Tapos ito, ang cute lang na photo. And then this
Electric din lang. Ano lang to actually? Picture ng tiles. Meron naman ako dalawang set dito sa may TV. Cute. Shadow yan sa totoo lang, pero ganda. Ito rin, shadow play lang. And ilagay na natin ito sa wall. Finally, tapos na natin tong minimalist hotel vibe condo makeover para kay Tere and Rick. And I can't wait to share sa inyo, kaya alika na, tour ko na kayo. So, pagpasok mo, nandito yung kitchen nila. Wala naman tayong ginawa dito as is na to. Dito lang sa wall na to is ginawa nating foyer area. Naglagay tayo nitong shoe storage and mirror. Dahil syempre, kailangan ng mirror sa mga foyer area. Ito naman, ito na yung bagong dining nook nila. Naglagay tayo ng wall-mounted shelf dito and itong table na to para mas space saving. Ito kasi di ba walkway to. So, pag di nila ginagamit, ganyan lang siya. But, pag gagamitin nila, folding table to, and actually pati yung kabilang side na open yan, so pwede nilang ilabas to kung mas marami silang uupo. But ngayon, ito siya. And, saan naman magagaling yung seat natin? Wait lang. Tada! Stackable tong stool na to, ganyan, and double purpose kasi to. Mamaya papakita ko sa inyo. Pero, for now, ayan, meron sila ditong dining space, very cozy lang. Tapos, pag di na nila gagamitin, ayan, bababa lang nila. Very clean lang and open itong hallway na to. And itong cabinet naman natin na to, nilipat natin dito. Originally, nandun to sa kabilang wall. Pero, nire-arrange nga natin tong buong space para mas maging functional, like yung layout nito, iniba natin. Kaya, dito natin siya nilagay, nakahilera siya dito, para mostly lahat ng storage natin nandito sa space na to. And, speaking of storage, itong pinalit natin dun sa original kasi nila na patungan ng TV. Very small lang. Gusto kong ipalit dito is like actually storage cabinet talaga. Ang dami niyang cabinet dyan. Tapos, itong mga to is drawer yan lahat. Para naman mas marami silang ma-store dito. And, double purpose pa siya. Patungan siya ng TV. Very minimalist lang. Wood lang. Kaya ang mga inad din natin na accent dito na color even dun sa dining. Tapos dito, and dun sa mga shelf natin is parang dark wood. Then, dito sa kabilang corner, ito na yung original work area ni Rick. Pero, nakaiba lang ng angle. So, ginawa natin tong ganito. Parang very hotel nga. Alam niyo yung ganun. May TV, may desk, may ganyan. Parang mga built-in tong piece na to dahil like sobrang saktuhan ng size natin. Pero hindi naman siya built-in, ganyan. Naglagay rin tayo ng shelf dito for additional storage. Itong chair na to, ito na rin yung existing yung chair. Wala, ang cozy lang. Parang masarap mag-work dito. And naglagay rin pala tayo dito ng lamp para, wala, masarap lang mag-aral dito kahit gabi, ganyan. Like, di ba, ang saya. Nandito ako sa corner, dito sa corner office natin, ganyan. And doon naman sa mga sleeping space nila, dahil si Tere at si Rick yung nandito, syempre, gumawa tayo ng dalawang separate space. Dito natin nilagay yung single size na bed, which is perfect nga dito sa corner, very cozy. Pwede rin itong maging daybed style dahil ang kwento nila sa akin actually is eventually, mag-move out din si Tere dito. So, magiging own condo to ni Rick. Tapos, syempre, para ma-separate natin visually itong space na to is, naglagay tayo ng accent na wood wall dito sa likod na nakakadagdag lang sa texture and nagmamatch siya dun sa lahat ng dinagdag natin na dark wood dito. Meron tayong palamp dito. Then, syempre, meron din tayo ditong cozy na artwork. And, ang isang ginawa ko rin pala is yung both beds. Naglagay tayo ng pa-curtain natin na ganyan. Gusto ko lang kasi ng medyo magkaroon sila ng sense ng privacy. Wala lang. Ganyan lang, arte lang. Tsaka nakaka-cozy lang. Tapos, pag morning, ayan, nakakadagdag lang ng softness dito sa area natin. Then, in between nung dalawang bed nila, dito natin nilagay yung lounge area. So, basically, ito yung nagsiseparate dun sa dalawang bedroom natin. Sobrang sakto niya. Nilayout natin siya na sobrang perfect lang ganyan. And, syempre, hindi mawawala ang malaking mirror pagdating dito sa mga spaces dahil yun nga yung nakakadagdag ng ilaw, nakakadagdag ng visual space lang kapag meron kang malaking mirror. Tapos, dito naman, naglagay tayo ng wall light. Ayan, cute lang yan. Actually kasi meron na tayong artwork doon. Tapos sa other side, meron na ding artwork. So gusto ko lang i-keep yung minimalist vibe dito sa side na to. And, naalala niyo yung stool natin kanina doon na ginamit natin. Dito na siya. So naisip ko, gusto ko double purpose tong stool na to. Upuan nila pag kumakain sila doon. Or, ayan, patungan nila ng kape dito. Ito na yung coffee table natin, ganyan. Pinagpatong ko lang para kung hindi nila kailangan ng madami. Pero syempre,
pwede nating paghiwalayin. Dalawa silang merong side table. Tapos, dito naman sa floor natin is, nalagay natin yung existing nila na rug. Wala, ang cute lang eh actually. Sobrang bumagay. Buti yung existing nilang pieces is bagay dun sa look na ginawa natin dito. And dito naman yung isang bed area. Ito na yung double bed natin. Ina-assume ko na dito si Tere. Tapos dun si Rick dahil nandun yung study area niya. Wala lang, sa utak ko lang. Pero bahala sila kung anong gusto nila. But ito yung double bed natin. Ang ginawa natin, yung pareho nila existing bed, pina-elevate natin. Dahil itong buong ilalim na to is storage na nila. Lahat ng mga maleta nila, dyan na nila ilagay. Dahil, di ba before, as in nakakalat lang siya kung saan-saan. Nagpalagay tayo nitong bed skirt on both na bed. So, nag-match pa rin yung dalawang bed na yon. Tapos ngayon, ang linis niyan tignan, ang ganda. And syempre, ang gusto nila is additional storage nga dito sa space. So, maliban sa lahat ng storage na binanggit natin, nang hinayang ako dito sa wall na to. So, parang ako, lagyan na lang natin to ng wall storage. Ayan. Ang dami. Tapos pinaint lang natin siya ng same color ng wall. Para nagbi-blend lang siya sa wall, hindi siya heavy sa eyes. Tapos, syempre, nagpalagay din tayo ng ilaw dyan sa ilalim para nakaka-cozy. And, dito naman sa wall na to is, naglagay tayo nitong mga artwork na neutral din lang. And syempre, sabi ko nga, both beds is, meron tayong pa-curtain lang. Parang ang cozy-cozy lang. Na-imagine ko pwede nang i-close to pagkagabi both sides. Tapos, feeling lang nila, medyo mas cozy, mas may sense ng privacy dito sa space nila. Hotel vibe makeover natin, and feeling ko na-achieve naman natin yung request nila. Gusto nila ng separate na sleeping space, nagawa natin, and ang importante sa lahat is gusto nila ng maraming storage, which is minaximize talaga natin lahat ng possible storage dito sa space. So para dito sa 26 square meter na unit nila, parang ang dami naman na natin na-achieve. Like, nabigay natin lahat ng mga function. Meron pa rin tayong dining. Tapos, meron na silang mas proper na living space. Tapos, may dalawa tayong bedroom, bed area, ganyan. And, pagdating naman sa budget, ipa-flash ko na lang yung naging final tally nung budget natin dito. I'm so excited na i-reveal sa kanila tong space na to. As in, hopefully, magustuhan nila kung gaano ko siya ka-love, and sana ma-enjoy nga nila to for a very long time. So, alika na, tawagin na natin sila. Pikit, walang didilat. Wait lang. Sige. Sige. Wala, okay lang yan. Go, diretso ka lang. Okay. And then, Una, anong ina-expect nyo? in-expect namin maaliwala sa malinis. Malinis talaga. Ikaw? Ako feeling ko, ay in-expect ko, homemade na siya. Talaga. Sige, imagine ninyo, ano yung itsura nito nung nag-start tayo. Hindi namin makakalimutan. Hindi nyo makakalimutan. yan. Matagal yung tinirhan yun. Yes. Ready na? Okay. 1, 2, 3, open your eyes. Oo! Wala akong masabi! Ang ganda! Ayan na, lahat ng request nyo. Yes! Oo! Meron kayong separate na sleeping space. Yes! Proper na living area. Proper na study area. Tapos, maraming storage. Yes! I like it very much! Ang ganda! Thank you! Dito, I can't believe it! drama na rin. Ganda! Oh my goodness! Ayan ang storage natin. Marami, malaki din yan. Then, ito, kung hindi mo napapansin. Yan! Napansin ko agad yan! Napansin ko Like, agad madami yan. yan. Pumili ng storage mo, ganyan. Ayan na, namamasyal na siya. Yan! Ganda! Hindi na namin lalagay yung gamit namin. Hindi na lalagay. As is na. Ito na yun! Ito na yun! Hindi talaga yan inabot ng isip namin. Ng ganitong layout. Dito rin sa corner, ayan, meron din itong I like this. Yun, di ba? Cute, no? Very minimalist lang. Ganyan, very simple. At saka yung mirror. Yes. Ang ganda. Diba? Tapos sobrang sakto lahat. Ang ganda, Miss Elle. Happy.
Yeah. I'm very happy. Alam mo, sabi nila kasi nun, di ba, naguguluhan na yung utak nyo, yung mental health nyo. Ano na, tumatodo na, naloloka na kayo everyday, gano'n. So ngayon, Nakaka-relax na siya. Parang everything is in order. Everything will be alright. may pwesto na, magkakaroon na ng liwanag ang buhay. Yes. I like that. Ang galing-galing mo naman. Nakaka-aliw. Yung totoo. Totoo talaga. Yay. Tuwa Thank talaga you, ako sa thank ginawa you. mo. So, hopefully nga, habang nagsa-school siya at habang nandito ka, na-enjoy niya talaga itong space. Yeah. For the rest of your university Dito! life. Success! Yeah. Great, great, great. Wala akong masabi. Yeah. Super, super thank you. Wala. Very. Galing. Galing, galing. Yay! Thank you. Saan ba galing yung talent ko? Yan yung mga gusto kong sagot, di ba? Hindi. Salamat! Yeah, Enjoy yeah, your yeah. space! Thank you very much.